Start! May galaw yung batang to. May future to. Pwedeng ilaban kay Jimmy Pacquiao. Hands up, don't confident. Huwag kang kumpiyansa, Jeb. Dukutan ka sa body niyan. Nice. Body shot. 1-0. Okay. Body. Sarado agad, Jeb. Sarado. Close agad defense, Jeb. Galaw ng ulo, ha. Huwag mo ipako yung ulo mo lagi. Yung ginagalaw lagi ang ulo. Sige, pressure mo. Good job. Body shot. Last 1 minute. Mauna ka, Jeb. Huwag kang mag-antay. Much better you give than to receive. Yan yung ano ko eh. Yung motto ko. Mas better to give than to receive. Taas lagi ng kanan. Nakadipinsa lagi ang kanan mo. At kaliwete yung kalaban mo. Specialty mo pa naman ang kaliwa. Oo, kaliwete yan. Dapat pinag-aaralan mo ang kalaban mo kung sparring mo, left or right. Last 30 seconds. Body. Go close lang. Gigil. Alis dyan. Okay, go. Last 20 seconds. Last 10 seconds. Go, Jeb. Huwag kang paano, Jeb. Huwag kang magpapatinag. Huwag kang titingala. Okay, time.